Laki niya. Gelatin eh. Ay, yung Singapore yan. Ay, Singapore yan ba yun? Meron pa. Pero busy ngayon eh. Oo. Tangkad ba si Chewy? Maliit lang si Chewy. Maliit lang po. Medyo ano. Kasama yata yung sawa niya. Girlfriend ba? Tapos may tuwalya pa yan, sir? Yes po. Pinaano ko lang yung tuwalya. Ayan, puso. Puso. Ayan. Laki niya. Laki yun. Kunin ko lang ito. Baka malusaw. Ayan sir, malambot na yan. Good man. Sir, wait na. Kabalan to sir. Pag-ibabaw lang. Ayun ang pampalasa talaga. Ito. Daming spices, no? May seafood, may luya, may panggang. Ano oras po pinapakulo niyan, kuya? Maaga. Alas 6. Alas 6 pa? Kaya alas 10 kami. Pinalalambot ko yung mga ano eh, lahat eh. Bago sa alang dito. Ay, mga buto-buto. Tali mo to. Uhulog na. Sobrang lambot na. Ayan, gelatin na yan. Ganun din dito yung iba eh. Dami na yan. Chewy. Kahapon. Nauna si Pinay Tubo. Puso. Puso. Kakain kayo, sir? Apo. Andiyan may basan ko? Kaya. Yan yung medyo malamang. Isnge. Grabe yung lambot. Pag ganun, tulog ka talaga agad. Agay! Yan yung 45. Nilulutan mo ka tayo. Hey, dapat ka. Chewy. Kasi, pinupusan lang namin.
Balot, kain. Kain. 25, wala tayong dito, 25. Tuwalya, puso. Kain din ako ito kuya. Kain ako. Kain ka na lang. Kuya, pwede dito? Pwede po dyan. Pinakataas ko nila dyan. Hindi agatin eh. Take out yan, no? Take out, dalawa. Iwalay po. Iwalay ko talaga ito. Kaya ang plastic si Kuya, iwalay niya lang.